Madaling araw pa lang mga karo, gumising na ako. Ayan. Naabot na kami ng umaga mga karo. Bali alas 4, nandyan na kami sa ano. Hindi ko na nakuhanan yung pag ano ng baboy mga karo. Gawa ng ano, busy kanina. Ayan, ginagayat na mga karo. Ayan. Yan yung gagawin sarsyadong buto-buto mamaya mga karo. Ayan. Gagawin namang ano yan. Kari-kari mga karo. Bali 4 na putahe. Ayan yung sarsyadong buto-buto mga karo. Sarap yan mamaya mga karo. Yung sarsa pa lang yan. Oh, malapit-lapit na yan mga karo. Tapos yung ano, igado. Sarap yung igado dito sa Pangasinan mga karo. Ayan. Ito matututo kayo dito mga karo. Panoorin nyo lang si insan ko. Ayan o. Kumulo na yung tubig, nilagay niya. Tapos kumulo ulit. Nilagyan niya ulit mga karo. Ayan, lalagyan niya na ulit yan. Dire-diretso na yan. Ayan si insan ko, magaling sa ano yan. Sa pagluluto ng kanin mga karo. Expert yan. Ayan o. Ayan ang style niya mga karo. Madali lang mga karo kung papanoorin. Matututo din tayo niyan pagluto sa tulyasi ng kanin na yan. Okay na yung ano mga karo, igato. Ayan o. Sarap niyan mga karo. Ayan na yung naluto ng check ko. Ang ganda ng pagkaluto niya mga karo. Hindi basa, hindi ito, saktong-sakto. Ay, ito naman yung ano mga karo, yung kari-kari. Tinitira na nila yung daming gulay niyan mga karo. Masarap sa bagoong yan. Sarap niyan. Alam nyo na mga karo. Ayan na si karo, lumalamon na. Tanghalian tayo dyan lahat mga karo. Pananghalian na dito sa Pangasinan. Mga taga Luzon, Visayas dyan. Tanghalian na rin kayo dyan. Panangod tulad dyan Pangasinan mga karo. Mangudto tayo namin. Tumulong pala tayo dito sa ano, kay Lolo. Gawa ng araw ng kamatayan niya mga karo. Shoutout nga pala sa mga nagla-like, nagko-comment at nag-share. Hindi pa po ako magpapasalamat sa ngayon. Gawa ng ano, para tuloy-tuloy po yung pagsuporta nyo sa akin. Maraming salamat yung sa mga ano. Follow nyo lang yung Facebook page ko, Araw Vlog.